Hi guys and welcome back to my channel, and for today's video, test natin ang Everbilena Advanced 2-Way Cake. So matagal na itong na-release pero wala na akong pake. Gusto ko talagang i-review lahat ng makeup na meron tayo, especially sa drugstore. So gusto ko talaga lahat ma-review. Isa-isayin natin yan. Hindi ko lang talaga kayang bilhin na sabay-sabay. So, Everbilena Advanced 2-Way Cake, and 9 grams siya. So yung shade na binili ko, para nakita pa ulit sa comment box and description box below, Oriental yung shade na binili ko. Mas maganda kung papanoorin niyo yung buong video kasi sinabi ko siya as much as possible na details na pwede kong maisip. Sinabi ko doon, and mas maganda talaga panoorin nyo. And guys, Oriental yung shade na binili ko. So, just keep on watching para malaman nyo kung sulit ba ang 220 pesos mo kasi yun yung SRP price niya. Hi guys! So, time check muna tayo. It's already 9:55 na ng gabi, and then tapusin na natin tong video na to. So, dalawang product kasi yung tinetest ko ngayon. Magkaibang video yon. So, for this video, ito yung final thoughts ko for the 2-way cake ng Everbilena Advance. So, may salamin pa ako ngayon kasi gusto ko pakita sa inyo kung ano ba yung output at the end of the day. Zoom in natin para makita natin kung may build up ba dun sa nakapatong na yan. So, pagtanggal. So far, kapag nag-oil up, pag hindi tuyo yung face ko from my oil secretion, wala siyang build up dyan. Pero kapag katuyo siya, meron siyang kita yung parang natuyong build up ng makeup dyan. Tapos sobrang daming nag-transfer dito sa salamin. So ayan, kita nyo dyan sa salamin na to, ayan part na yan. May mga makeup build up dyan, sobrang dami. Wait lang, malulubat na ako.
Okay, so ayun, bagong battery na. And ayun, habang magbablot ako gamit itong Gatsby na blotting sheet, sasabihin ko ibang details about this product. So ayun guys, saan nyo ba mabibili itong product na to? Everbilena, sobrang kalat na kalat to sa buong Pilipinas. Sobra talaga. Reachable siya. Minsan pa nga nasa 7-Eleven pa siya. In terms of malls, ayun nga, meron siya sa SM Department Store, Beauty Section, Landmark Department Store, Beauty Section. And sa drugstore naman, available siya both Mercury and Watsons. Sa ibang 7-Eleven, available din siya. So, minsan din, meron din sa Ministop. Sobrang kalat talaga. Tapos, in terms of online naman, available siya sa Lazada, Shopee, Beauty Manila, not sa Zalora. So, yun yung availability nitong product na to. Kwento ko muna kung ano yung mga pinaglalagay ko sa face. First na nilagay ko sa face is itong Pond's Flawless Radiance Derma Plus Perfecting Serum. Serum siya guys. And next nun, naglagay ako ng moisturizer from Madeca Derma na nilipat ko sa ganitong lalagyan kasi mas madali siyang i-organize. 20 pesos lang yung lalagyan na yun. Tapos, after na naglagay ako ng mattifying primer from Focallure Perfect Face Matte Primer. Tapos, para silicone primer lang naman siya. Parang katulad siya ng Quick Effects na primer. Nilagay ko na to. Eto. Pero guys, hindi ko ginamit yung applicator na sponge. Total regular sponge lang naman siya. Ang ginamit kong sponge para hindi ko na magamit yun. Kasi ibebenta ko siya sa online. So, maswerte yung bibili nito sa Shopee kasi brand new yung kanyang sponge or applicator na kasama. Ang ginamit ko beauty blender mismo na sponge. So, ito siya. Basayan nung ginamit ko. Tinry ko siyang gamitin as wet foundation since mas kailangan ko ng coverage, especially hindi ako naglagay ng concealer. Under the eyes, yun yung number 1 na gusto kong coveran talaga. Kaysa sa mga blemishes ko, mas gusto ko talagang takpan yung under the eyes kasi dark circles ako and importante sa akin hindi dark circle. Naglagay ako since nung napansin ko na parang medyo basa-basa pa siya sa face, nilagyan ko siya ng kaunting Covergirl TruBlend na press powder. Maganda yung press powder na yun. Sobrang ganda ng oil control. Siguro kaya dahil konti lang din yung oil secretion ngayong araw na to, pero hindi siya yung super konti. May pagka-shiny pa din siya sa face ko. Napansin ko din na bandang hapon, nag-oily na yung face ko. Hindi siya katulad ng regular na foundation na ginagamit ko, na kapag yun ang ginamit ko, kapag ginamit ko tong 24-hour infallible fresh wear, kasi isiset ko siya yung Covergirl TruBlend na press powder. Sobrang perfect ng combination. Hindi ako masyado mag-oil up all throughout the day. So, ganun yung nangyari. Yun na yung pinaka-layer na sa mukha ko. Wala na, may creasing na nangyari, pero kanina yon kapag yung tipong yung status is hindi pa masyadong maraming oil na nasikret ng face. Although hindi naman ganun karaming oil yung nasikret ko. Siguro medyo lang. Basta may oil na nasikret. Hindi na siya parang maganda na yung blending ng product. Pero pag sa una na kunyari nag-oil up, natuyo. Yung natuyong yun, ang cake ng itsura. Sobrang cakey talaga. As in, sobrang halata na meron kang makeup. Ganun yung itsura. Nung natuyong yun, kung ano yung nag-cake na yun, na nag-build up kung saan man, matutuyo siya as is gano'n. So, hindi siya gano'n kaganda tingnan. Buildability guys, nagbe-build up siya, pero hindi ko ma-recommend na i-build up niya yung product kasi sobrang cakey niya. Gano'n yung itsura niya. Although, sila na nag-declare na two-way cake sila. Blendability guys, okay naman siya i-blend gamit yung sponge na ginamit ko, which is Beauty Blender. No problem at all. Sobrang walang dragging effect. Smooth lang yung application. And yung coverage, medium to full coverage siya. Maganda yung coverage niya actually. Hanggang ngayon, hindi pa rin kita yung dark circles ko, which is yun yung unang-unang gusto kong itago. And ayan, kita nyo naman na hindi pa ako mukhang antok. Pero actually, anong oras na gusto ko na rin matulog? Anong oras ako nag-start mag-test? Tapos ngayon, 11 o'clock na, ganun. Tapos, longevity guys, as is, kung ano yung sinabi ko kanina, mahaba yung kanyang pagtago ng mga blemishes. Kasi hanggang ngayon, yung mga gusto kong itago is nakatago pa din. Yung finish niya, matte finish siya, of course. Nagmamattify siya kahit wet application yung ginawa mo. Since powder or pressed powder na foundation siya, mabilis siyang mag-set. So, yung in terms of quick drying talaga siya. Oil control guys, so, nagmattify na yung face ko and ito na yung total na nagamit. Halos super konti lang. Pero
guys, o nga pala. So, nakita nyo naman yung kaninang time check ko na merong mask. Yun yung ginamit ko kaninang umaga. So, yun yung mga nag-transfer sa mask. And ito naman yung nag-transfer ngayon. So, ginagamit ko to sa office kapag kalalabas ako ng office. Tapos, ginamit ko rin siya nung after ng office hours. Nung naglakad na ako pabalik ng mall. Tapos, nanonood kasi kami ngayon ng Dr. Dolittle. January 31 ngayon. So, nanonood kami. And sobrang daming nag-transfer dito sa mask na to. In terms of transfer proof, hindi siya transfer proof, hindi rin siya smudge proof, and of course, hindi rin siya waterproof. Tapos, sa packaging guys, okay ako sa packaging. Maganda naman, super simple lang. Everbilena Advanced 2-Way Cake. Net weight niya is 9 grams. Tapos, may nakalagay lang dito, basahin ko The Everbilena Advanced 2-Way Cake is a paraben-free one-step face powder and foundation that can be applied either wet or dry to achieve desired coverage. It hides blemishes and fine lines, keeping the skin moisturized. So, sobrang totoo yun lahat, except lang dun sa moisturized part. Kasi, pag nag-cake siya, mukha siyang dry sa skin. So, buti na lang, marami ako nilagay na pang moisturize, like yung serum and moisturizer. All in all, tama lang yung pagkaka-apply ko. Medyo nagsisilang ako na binild up ko pa, pero importante ko kasing gawin yun para malaman ko kung nagbi-build up ba yung product, para ma-assess ko sa inyo kung gusto nyo bang i-build up yung product para may masabi ako. How to use use a wet sponge for foundation or with dry sponge for powder coverage. This product is paraben and lanolin free, and may nakalagay na 4 na icons dito. Complete talaga yung mga packaging ng Everbilena. So, nakalagay dito 36 months upon open. Yung container na bukas, meron siyang ganong icon. Meron ding icon ng cruelty free. Meron ding icon ng, I think this is halal certified. Tapos meron ding paraben free na icon. Tapos nandito rin sa packaging ng box yung ingredient, and then yung manufactured na address, stock number, meron ding URL, made in Taiwan daw to guys. Tapos nandito sa top part na takip is yung shade na oriental. Yun kasi yung shade na binili ko. Tapos nandun din yung barcode. And then dito sa ilalim na takip naman, nakalagay yung batch number and manufacture date. All in all, kompleto. Pero tignan natin sa loob kung ano yung itsura ng talagang packaging, kasi mas importante kung ano yung nandito sa likod. So, based dito sa sticker na nasa likod, nakalagay 2-way cake. Tapos yung shade name, oriental. Nandito rin yung net weight, stock number, tapos yung address, yung URL ng website nila, at yung 4 na icon na sinabi ko kanina. Nandito rin yung batch and manufacture date at made in Taiwan. Sobrang swak na swak yung kanilang packaging. Wala na ako rereklamo. Pagbukas mo, meron ka pang malaking mirror, tapos meron siya yung plastic cover ng mga powder. And ayun lang guys, sobrang okay na okay ako sa packaging. Next nito is kung meron ba siyang added pore blurring effect. So for me, I think kahit wala kang primer, naglagay kasi ako ng primer sa mukha ko. Especially gusto kong tina-target na malagyan ng primer sa itong area, kasi yan yung malalaki yung pores ko. So far, ngayon na nag-meltdown ng maayos yung makeup, meron siyang added pore blurring. Talagang pasok siya dun sa mga pores ko na nagmumukhang flawless tignan. So, goods ako doon. Meron siyang pore blurring. For price point, guys, let me check lang. Kasi sa Lazada ko siya binili nung 12 yata na sale. Pero double check ko na lang kung magkano. Okay. So, nabili ko to nung December 12. 99 pesos lang ang bili ko sa kanya. Pero ang original price talaga nito, guys, kapag hindi siya naka-sale is 220 pesos. Mura pa din. Kasi, alam mo yun, parang a little goes a long way na rin siya. Sobrang makakatipid ka dito sa presyong to. Maganda pa yung coverage niya. So, tas meron pang magandang oil control. Lightweight siya sa face kahit nagkaroon ako ng oil secretion, pero kaunti lang. Pero hindi talaga siya transfer proof guys Kasi may nakikita akong brown sa personal dito. So, nagta-transfer siya. Next is sa scent. Wala siyang scent talaga, as in powdered scent lang siya. Normal na powder. Wala talagang scent. Texture and formula, hindi siya yung ganong katulad ng ibang powder na super pino. Pero kung nagagawa naman niya yung trabaho ng ganitong 2-way cake, wala na akong marareklamo. Shade range, ipopop ko sa screen ko ilan yung shade na available for this product. And white cast, wala siyang added na white cast. Not unless maputing-maputi talaga yung shade na binili mo. Medyo nag-oxidize siya kasi maganda na yung pagkaka-blend out ng shade. Kita nyo yung comparison sa neck and sa face. Maganda na talaga yung coverage niya. And pantay na pantay siya sa face yung shade na binili ko. Feeling ko hindi siya super saktong shade. Mas maputi ito ng siguro parang 0.5 instead
of a whole na one shade lighter. Parang half shade lighter yung kinuha ko. So, ayun, Oriental yung shade na binili ko. And next is, sticky ba siya kung wet application? Hindi. Hindi rin siya patchy at the end of the day. Yun lang yung pinaka straight to the point ko. All in all, okay naman tong product na to. Sobrang sulit siya. Partida pa to, nabili ko to ng sale at mas madalas pa mag-sale yung mga murang products katulad ni Everbilena. Tapos maganda pa yung quality. Ayun lang guys, siguro, hindi ko na siguro papahabain yung video. All in all, sobrang okay yung product. Mas maganda lang talaga kung may added pang konting coverage, or hindi pala coverage, mas maganda kung may added siyang konting oil control pa, kasi yung tipong hindi ko na kailangan pampatungan ng mga mas magandang press powder na maganda rin yung oil control. So, ayun lang guys. Yun lang yung masasabi ko. All in all, okay naman siya, tapos student friendly pa yung price. Sobrang reachable pa ng Everbilena. So, wala ka na marereklamo. So, ayun lang guys, and if ever may gusto kayong product na ipa-review, just comment down below. Nakalimutan ko pala banggitin na isa akong combination skin. Combination na yung itong upper part, yan yung oily, and yung lower part, yan yung dry skin. Pero minsan, depende sa panahon, minsan nagkakaroon ako ng flakes dito sa T-zone area. Pero hindi din naman naka-apekto yung lamig ng panahon today. Medyo malamig kasi yung panahon ngayon. So, walang flakes na nangyari, hindi nag-build up, wala. Okay na okay yung foundation. Also, check my social media accounts sa description box below. And if you like this video, please hit that like button and please subscribe to my channel. So, see you in my next video. Bye!